Hello, good morning po mga brosis. Welcome po sa aking YouTube channel. Ang vlog po natin today ay punta po tayo sa Concepcion Tarlac para po i-welcome po natin yung mga bago nating membro doon. Para po makilala na rin po natin sila. Sa ngayon, nandito po kami sa Barangay Santo Domingo. Ayan po. Yan po yung nasa may simbahan na yan, yung kanilang simbahan. Ayan po yung Alpha Mart. So, ay mga tropa, si Founder Marker at saka po si SRM Gibray ng Santa Catalina chapter. Yun, at bago po ituloy yung aking vlog, intro po muna tayo. Hinantay po namin si NF Alden. Papunta na po siya rito. Mamaya na lang po ulit. Today is Sunday, June 13, 2021. Hinantay lang po namin yung aming mga kasama. Mamaya na lang po ulit. Yan, paalis ako kami. Yan na yung mga hinantay namin. Yan. Ano po? Good morning po mga brosis. Nandito na po kami sa Barangay San Martin, San Martin chapter. Kasama po ngayon si Founder, si Founder P ng San Martin chapter. Yan po. Ilan po yung Bali, yung incoming natin ngayon, 5 sila. 5? Oo. Pero sabi nila, mamaya, makikinig muna sila ng orientation. Once na marinig nila yung paliwanag, nagustuhan nila, lalapit na lang sila. Tayo naman hindi naman namimilit. Oo. Sila pa rin ang magdedesisyon kung sasali sila o hindi sa ating grupo. Ayun. Ang maganda po rito, dumarami po ang San Martin, yung mga membro nila. Nag-umpisa pa konti-konti. Nag-umpisa kami sa, yung member ko, 4. 4, no? Ngayon po, ilang kabuuan ng bilang? Bali, ang maradagdag sa kanila, sa amin, bali, siguro, yun lang kuwang ko, 5. Tapos yung isa, hahabol din. Tapos may kasama pa rin silang, tinanong nga nila sa akin kung pwede daw ang girl. Sabi ko, sino ako? Ako ba? Di ba babae ako? Ay kung pwede yun. Ako. Kahit matanda na, basta kaya. Sabi ko. Sabi ko, huwag kayong maghahanap ng sweldo. Wala kami sweldo. Volunteer lang tayo. Oo, volunteer lang. Sabi ko, yung pagtulong natin, bukal sa loob natin. Tama po. Oo. Yun, sabi, sige po, Founder, pupunta na lang po kami. Makikinig po kami orientation once na. Very overall po, mga nasa ilang minutes na po kayo lahat kasama po. Overall, 6, bali... Namigit 10, no? Bago pa lang kasi yung... Bago pa lang chapter ni Founder. Pero bumibilang na po sila ng 14 members. Wala pa kayong 1 month, no? Wala pa silang 1 month. Ayun. So meron na sila, nakapaw na po sila ng mga bagong membro. So supposed to be yan, parami na ng parami yan, sunod na po yan. Ayun. Dadami na. Po, ayun. Maraming salamat po, Founder. Sige po. Thank you po. Ayun. Tayo na po dito. Opo. Tara po, mamaya na lang po ulit. Ay mo na po, pre mo.
Martin. San Martin. Concepcion Tarlac. San Martin chapter. Ito, orient na po doon. Si Supremo Jojo, si PCGS and CF Jojo Sun. Incoming chairman ng anak ng Lawin. Ng Pampanga. Yung pong anak ng Lawin, dito po ipapanganak yun sa Pampanga. Kaya po, ang mga, ano po nun, mga corporate nun, mga Pampangan. About 70% sa Pampangan. May Kenny, abe. Hindi po longganisa yan, ano, tsaka tapa. Hindi po yung Pampangas din. Ali, di ba doon tayo, dumaan doon tayo galing sa kabilang tulay? Hindi po dyan. Doon sa kabila, apo, ito isa. Ano kaya ano to? Sa kaya papunta to? Ayan, may pumunta ng dalan. Ito po. Galang arayot din. Ito yung daan papunta Nueva Ecija. Mahaba ng tulay na yan. Ayun po mo lang ano. Paratiri. Sa diabetes. Ako doon. Ako dala tupok ng guardian. Tanggalin ko yung sounds na salita. Oo nga, copyright. Hi. Taya ako ngayon, taya. Kaya siya yung tagaluto. Ano yan? Talent yan, talent. Oo, talent. Oo. Yan ang ano yan, Ito, isa sa T. May Tatlong awit tayo pa eh. kami. Ay, ito. Yan ang masarap. Oo. Hito. Na. Ha? Nang nang? Mamaya siya muna. Ay, nihaw. Ay, pala, nababaklas pala eh. Malalim pa lang Tagalog yun. Wawawa nila ako dito, measures. Yan, naiyak na si bro. Naiyak na sa usap. Wawawa nila ako dito. Siyempre ikaw hindi ka manaligo. Yan, tiyan. Ano yan? Talent yan. Pagdilikpit. Talent yan. Yun, talent yun. Oh. Pagkain. Ano yan? Talent yun. Kasi kailangan kompleto yung tatlong C. May talent ka. Okay lang walang pressure kasi yung talent ang importante. Oo. Time. Yan. Importante yan. Di ho namin siya pinahiyak. Ano to? Wala siya umiiyak.
Lagi usap. Papaya, baba niyan. Baba lang mo. Ano ba yan? Porte? Baka mahagip yung mga... Oo. Ano kami ng Maratilis. Gamot po kasi ito. Sarap ang tamin. Gusto mo? Okay. Asa ka. Daming bunga. Okay na. Nagamot ko na yung sarili ko. Yun na ulit. Ayan, lumabas na po. Malapit na po ako sa bundok ng Araya. Lumabas. Nakatabi ng konti. Time check po tayo, 11:08 ng tanghali. Haba ng talay doon, oh. Yan. Sayang, mas maganda sana yung kung ano, kung kitang-kita. Ronod. Waiting. Nantay pa rin. Ayan na, ayan na. Nandiyan na ba? Ay, ito na pala yung ano, mga incoming. Ayan yung iba. Parting pa lang. Good job po sa Santa Catalina chapter sa pagtulong, pagtugon sa clean up drive ng inyong barangay Santa Catalina. Yan. Ito po, yan po yung mga teacher. Good job po, Founder Joy, Founder Tai, at saka kay Sek Melissa. Yan po. At maraming salamat po sa mga nakasubscribe na po sa aking channel at sa mga nanonood ng aking video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po supportahan niyo po yung aking channel. Please subscribe my channel
and click the notification bell para po lagi po kayo updated sa i-upload ko pong video. Yan, at maraming salamat po. Ganda ng view ko, medyo hindi masyadong kita. Yan po bundok ng Arayat. Ayan po. At dito ko na po tatapusin yung aking vlog. At God bless po. At shoutout po sa aming mga Suprema sa Dubai, Suprema Mape, at sa aming Suprema sa Hong Kong, kay Suprema Crocs, at kay membro namin sa Macau. Yan, apelido ko po yung ginto rin ng apelido. Kay Bro Jack Ginto. Shoutout sa'yo. Maraming salamat po mga brosis. May membro kami dumating. Morning po. Anong ranking mo? RMG po. RMG. So ano sa name mo? Pat. Pat. Ayun, si RMG Pat. Hello po. Ayan, nakahabol si RMG Pat. Salamat bro. Kasama ko po yung nagtindahan. Ay, tindahan dyan. Si RM's Lid. Ayos. Teka rito pala siya. Nagtinda po kong tilapia eh, kaya Abo. Nakarami ba? Ayos? natapos po naman ng 30 kilos. Wow! Congrats! Ang dami nun! Dito. Oo, sige po. Ayun. Member pala namin taga dyan. Hindi ko alam. Ayan, ulitin ko. Ang ganda ng aking view. Ayan o. Ayan o. Bundok ng Arayat. Ayan. Maraming salamat po at muli. God bless.